Tao po. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. Yes, sir. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. Work. Oh, Van! Kumusta na? Parang mukhang tensyonado ka ngayon ah. Ano bang kailangan mo? Buti at natanong mo. Pabili nga ng Yossi? At kailan ka pa nagtutong mag-Yossi, Aber? Siyempre. Mula nung iniwan niya ako. At ano namang klase ng Yossi? Kahit ano lang dyan. Basta wag lang yung hope. Nakakapagod ng umasa. Walang saysay ang sinasabi, kaya hindi mo mawari kung imig pa ba. Kung ako sa'yo, tigilan mo na ang bisyo na yan. Masama yan sa'yo. Parang love din yan. Alam kong masama para sa akin, pero tinutuloy ko pa rin. Bakit parang sa'kin lamang may galit ang matayang tadhanang din? Miss, pabili na rin po ng candy. Anong candy? Gusto ko yung Max. Yung Max matapat, yung Max mapag-alaga, at yung Max tatagal pa yung relasyon naming dalawa. Ipaglalaban ko ang ating pag-ibig. Papili po ng alak. Anong klase ng alak? Kahit ano lang dyan. Huwag lang yung Red Horse. Bakit naman? Kasi kahit wala nang kami, malakas pa rin ang tama ko sa kanya. Ikaw ang sagot sa mga dalangin, tininig ng langit. At samahan mo na rin ang yelo. Yung ice cubes ba? O bloke-bloke? Kahit ano lang po. Yung kasing lamig ng feelings ng ex ko. Kahit sandali, palayain ang pusong. Gusto mo, durugin na lang natin. Tulad ng ginawa niya sa puso. Hindi ka ba napapagod o di kaya'y nagsasawa? Alam mo ba, mamaya ka lang inom. Kumain ka muna. Eh ano ba yung mga inahanda mo? Siyempre, meron pa kaming siopaw. At ano namang flavor? May 2 flavors po. Meron pa kaming bola-bola at asal. Ayoko niyan. Hindi na ako bibili. Bakit naman? Kasi alam mo naman na binubola ka na, asadong-asado ka pa. Walang saysay ang sinasabi, kaya hindi mo mawari kung imig pa ba. Sus! Choosy ka pa. Palibhasa, nagmamahal ka lang kapag convenient. Bakit ba ikaw ang naiisip ko at di na mawala-wala pa? A few moments later. Tao po. At hugot ka na naman pero hindi ka naman bumibili. Ano ka ba? Bibili na ako ng bigas kasi magsasaing lang ako. Duh. Oh, ito, isang sako. Kung magsasaing ka man lang, huwag mong iwan. Hindi yan katulad mo na sanay iniiwan. Bawat saglit hanggang masaktan kahit. Pabili po ng alak. Naku, mga lasinggero. At ano namang klase ng alak? Wala kang jowa. Sana sinabi mo para di na umasang may tayo pa sa huli. Sana sinabi mo hahayaan naman kitang sumaya at umalis. So what's up mga Jamars? This is Van Araneta aka Sir Van and welcome to my channel. Shoutout muna tayo kay John Mark Hinagpisan, Ran JQQ English, Purple Galaxy, Ariel Lavapay, Lloyd Hueves, Elisha Tan, Maria Ann Gadingan, CD Cubrar, Charis Balinuyos, Hyra Uping Abdul, Jan 84, Kisha Lenel Mida, NDTV, Marife Dangop, Josh Piñaranda, Kisha Lenel Mida, Richel Estrada, Jumpcast Catalogo, CM Antoni, Marlen Rivera, Orlando Labaf TV, Bitoys Cortez, Maria Mika Santiago, Vanessa Macabangon, Lloyd Lugagay, John Paul Albejos, Chelsky Benito,
Isha Lorraine Pasha, Zyril Lynn Aquino, Anthony, Francis Simpron, Antonio Cruz, Meridel Alapro 0205, Dave Ezra, Ben Tisoy 90, Rainer Hanka, Jory Racines, Rica May Bachanica, Jovin Trapago, Gaming Tricks, Mark Stanley Baklig, John Mark Ferrer, Onki Kasulya, Charish Manzo, Kentoy Guapo, Angelo Daniel, Inspired Pinoy, Ron J. Bautista, Jasmine Mea Granadozo, Babaeng Loyal, Jemica Kagumbay, Andrea Tupig, Jade Kabalit, Hello Virals, Gwyneth Tejada, Paul Batulan, Jerry Borromeo, DJ Valencio, Genevieve Yabo, Jessa May Cabanero, It's Gacha Kira Whitey, Yen Daal, Renzi PH, Abogado Mark Anthony, Adrian Damasco, Anthony Pabia, Ken Harold Datario 5, Faith Izzy Gonzaga, Rose Salas, John Rex Garcia PH, Michelle Jacob, Sherry Ann Tapilot, at kay Abigail Andulana. Maraming salamat po sa panonood at sa mga viewers natin dyan na hindi pa nakapag-subscribe. Please subscribe to my channel and turn on the notification bell para lagi po kayong updated sa mga bagong videos namin every week. This is Van Araneta. Subscribe! 3, 2, 1, action! Ayok, ya, balik din ako. Di play ah. Play na? Stop. Ready? 3, 2, 1, action! Ay, ito yung balik sabi. Balik, may dalawang frame. 3, 2, 1, larva. Wala kang jowa.